Tandaan mo kay hanggang Bicol tong ano na yun. Malabo. Bicol yung biyahe, kailangan maliwanag. Walang ihian to. Sa'yo sa bro, no? Part to. Part to. Walang hihian. Abangan na naman yung vlog na yan. Ano? Kaya pag ma-open na yan, yan diretso yan ng Bicol. Yung Skyway na yan. Yung dating 6 hours yung biyahe, baka mga 3 hours siguro. Kasi di na mag-aalabang eh. 3 hours. Siguro sa pag-uwi ulit ni Kuya Born, pwede na yan gamitin. Yan po, magandang hapon mga kaparin Jason. At ito nga si Kuya Ray ngayon. Oh. Yo! Punta kami ni Kuya Ray sa palengke. May bibilhin lang na, na maluto. Tapos mamaya mga siguro mga anong oras biyahe kami puntang Santa Mesa. Sakay na kami kay Kuya Roy. Si Ami. Let's go. Nandun nga ano bang service oh. Uwi na kaming Bicol. Punta namin ni Kuya Roy yung ihim-ihim. Service namin to. Ito maganda oh. Ayan, balik na kami. Ang binili ko. Ano tadi na sa nakita? Saan ba? Hali na lang. Para makauna agad. Pero kita para tadi. Ayan, nakamarinate na. May mga sangkap. Walang saging. Ayan na. Lapit na. Pinapalambot na lang. Ang umunoy ng babanta Luto na. President Sara Duterte sa buhay ni Pangulong Bongbong Marcos. Umupo bilang witness ng prosecution si Attorney Jeremy Lotok na nag-imbestiga sa kaso at nakatutuklay sa ating pagkakal. Yes, Vicky, tama ka. Isinalang nga ng prosecution team bilang witness si Attorney Jeremy Lotok. Siya po yung hepe ng Cybercrime Division ng NBI dati. At ayon sa kanya, noong 2024 ay nag-imbestiga sila. At Ayan. Malabo. Uwi na kami. Doon na kami. Ay kuya, papasok na lang ng electric fan. Ayan, may dala kami ano. Piano. Kuya Roy. Hindi ka antok kuya? Hindi. Let's go eh. Ito yung welcome yan. Salamat kuya. Sige. Ingat kayo. Kuya, salamat kuya. Ayan. May pagkakitaan na sa amin. Magnabi na. Dito na kami, sakyan. Paparating pa lang, bukas na eh. Tinitingnan ko yung sakay. Ito nakita. Yung nakita ko, yung dalawa doon. Ito di mo nakita? Hindi. Hindi mo lang napansin. Ito yun. Pang ano yan ma? Pang VIP yan ma. Ito mo mag-alas. Baba mo muna. Ano? May baba mo. Ikaw na mag-alas doon sa taas. Oh. Ganda ganito. Sarap pala sumuka dito sa loob. Ano sabi mo? Sarap sumuka dito sa loob. Ay, ganyan na. Doon ka na sa harap mo po. Ay, dito ko lang po. Tayo. Walang madadagalan dito. Hindi natin manong baka meron.
Pero- Pumunta si Kuya Roy. Ang dala namin bukas sana. Tapos umuulan-ulan pa. Eto Kuya Roy, wala namang nadaganan ng bag na. Ito, wala naman. Nakadunod ko. Handa ka namin sumuka. Dyan ka pag sumuka dyan ka lang basta. Sinilas mo. Dito lang mo, itong buksan mo yan. Magaling ba susuka ka? Alin? Yan o. Ay, naku. Masuka sa'yo. Kahit siguro balik ka rin mga kumbong yan, hindi ako masusuka. Sarado ka. Ganyan. Ay. Parang parehas dito ng... Let's go. Dito pala sa likod. Samsat Lohan yun. Pang ano to mo? Pang VIP to eh. Yan na. Yan sila. Kasya? Basta walang lumugatok. Alam na. Gracia. Barakin. Palabas na kami ng subdivision. Hindi, kanina pinara kami. Oo. Pero yung bantay dyan yung matanda. Mabait yun. Oo. Biyahe na kami ni Kuya Roy, puntang Bicol. Anong oras yan, ma? Phone na to eh. Wala na yun. Hindi na sila. Ha? Alas 9. Yahan.
Full tank. Diretso na, abot Bicol na yan. Full tank na, kuya ba man. Hindi naman ginagamit to. Gamit ko lang to, mga malingke kami. Nanay. Ang laman ito. Nasan mo kay hanggang Bicol to ano na yun? Malabo. Bicol yung biyahe, kailangan maliwanag. Walang ihian to. Sa'yo bro, part to. Part to, walang hihian. Abangan na naman yung vlog na yan. Anong title mo niya? Yun, walang hihian. Part. Part, walang hihian. Message yung si Kuya. Ano ba? Message yung si Kuya. Tawang-tawa yun. Gising na yun kasi gabi na eh. Sabi niya naman ako, hindi na naman yung driver na walang iyan. Nagdayat yan. Mabuti na lang talaga Kuya. Pagod na pagod kami nun. Kung hindi talaga, panaihi ako nun. Sigurado. Grabe yung tulog ko nun eh. Nalinisan na para diretso yung ano. Yung dalawa nga, wala pakialam eh. Eh, grabe din yung tulog nila Kuya Roy. Kung alam mo lang talagang si ano po. Pumapaling dun sa salamin yung ulo ni Iris. Ay, ni Iris pala. Ang galing nila matulog, nakakaingit. Tulog na tulog. Wala na si Bro Born dito, tinatawaran ko nga lang eh. Lara ko nga lang eh, tinatawaran ko. Eto yung sasakyan mo, nyo, medyo may awang. Di ba yung kay Kuya Bert Oo. talagang hindi. Kaya gumaganon yung ulo ni Iris. Kaya pag ma-open na yan diretso yan ng Bicol. Yung Skyway na yan. Yung dating 6 hours yung biyahe, baka mga 3 hours siguro. Kasi di na mag-aalabang eh. 3 hours. Siguro sa pag-uwi ulit ni Kuya Born, pwede na yan gamitin. Diyan na tayo dadaan. Dito. Dito kami dumadaan pag nagmumotor kami. Dito. Tapos sukat. Hindi ko alam eh na may last weakness bigla. May panganyakan din kami na daan na hindi ko mabanggit yung lugar. Kasi pag tayo dumaan dyan ngayon, traffic na yan. Ito ang traffic sa akin. Ang grabe ng biyahe na. Mahaba na yung biyahe. Mag-Bicol na kami. Turbina. Kasi tayo turbina. Dito? Yan, dito na kami sa ano, Ninoy Aquino. Cebu Pacific.
Dito na kami. Bibit-biton mo kaya. Yan. Dito na kami. Kuya, thank you kuya. Salamat, salamat. Kuya. Kuya, thank you ha. Ingat ka kuya. Magano ka kuya ha. Mag-chat ka Chat kay lang tayo. Jason. Nakauwi ka na. Thank you. Thank you. Happy birthday. Ingat. Ingat kuya. Mag-chat ka na lang kay Jason pag nakano. Ingat Okay, ka salamat. kuya. Bye. Dito na kami dito. Dito naman ito lang. Papark. Ayan po at dito na kami sa bahay ni Bayaw. Time check natin. 10:47. 10:47. Ano oras tayo malas doon? Alas 9 siguro. Kaya maraming salamat kay Kuya Roy. Thank you Kuya Dami naming bit-bit. Hinatid na kami dito. Salamat Si Kuya kay Roy. Kuya Roy. Ano? Naubos na lang sa tawanan yung biyahe. Salamat kay Kuya Roy at happy birthday ulit. Birthday niya pero siya yung humatid. Oo. Taga ano yun? Laguna pa yun siguro. Hindi, yung probinsya niya. Late eh. Oo. Maraming salamat at ingat siya pag uwi. Andun na siya. At may dala kami pampasalubong. Sayang. Sayang man kasi kung itapon. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog. Maraming salamat talaga Kuya Roy sa paghatid. Ayan po. Bye bye. Dito na kami sa Bicol.